Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Carlo. Taong 1971. Sigma Capiz. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan si Carlo sa Sigma. Meron na siya noong pamilya at binubuhay niya ang mga ito sa pamamagitan ng pagsasaka at iba pang trabaho sa bukid. Bagaman dalawa lang ang anak niya, hindi niya maipagkakaila na naghihirap lang sila. Yung kinikita niya kasi noon sa kanyang trabaho, palaging kulang at hindi man lang sila nakakaranas ng sobra. Minsan nga, naiisipan na noong magnakaw ni Carlo pero pilit niya yung pinipigilan alang-alang sa pamilya niyang maiiwan. Dahil sa kahirapan, araw-araw siyang nagbabakasakali na baka swertehin. Yung mga usap-usapan sa kanilang baryo ukol sa mga nawawalang mga kayamanan, pilit niya yung tinotoo sa pamamagitan ng paghahanap dito. Para kay Carlo kasi, isa yun sa mga paraan para magkaroon sila ng magandang buhay. Dahil sa kanyang ginagawang paghahanap, kung kaya't inaabot siya ng gabi sa bukid. Sanay na rin siya sa bunganga ng kanyang asawa, kaya na may kahit gabi-gabi silang nag-aaway, wala yung problema sa kanya. Ang rason noon ni Carlo, araw-araw siyang nagbabanat ng buto para may makain ang mga ito. Sa paglipas ng mga araw, bigo pa rin siyang makahanap ng mga palatandaan ukol sa kayamanan. Bagaman may mangilan-ngilan ang nagsasabing niloloko lamang siya ng mga taong nagkukwento noon sa kanya, pilit niya yung pinabubulaanan. Ayon kay Carlo, hindi mabubuhay ang isang istorya nang walang katotohanang pinagmumulan. Dagdag pa niya na, wala namang masama kung susubukan. Hindi naman sila ang napapagod kakahanap sa mga ito. Akala ni Carlo, wala siyang matatagpuan sa kanyang pinagsasakahan pero nagkamali siya. Isang araw, magbabandang 3:00 pa lamang noon, tapos na ang kanyang trabaho. Pagbalik niya sa kubong pinagkakainan niya, agad naman niyang hinanap ang gasera para dalhin ito sa gubat na malapit sa pinagtatrabahuhan nila. May narinig kasi siyang usap-usapan noon na merong kayamanan sa isa sa mga gubat na malapit sa kanilang baryo. Ayon sa mga matatandang nakausap niya, na noong panahon ng gera, meron yun doong nasipat na mga hapong may daladalang baul na gawa sa kahoy. Hindi malinaw sa kanila kung ano ang nilalaman ng mga baul, pero malakas ang kanilang kutob, kayamanan ang mga ito. Dagdag pa ng mga matatanda na ilang beses na rin nilang sinuyod ang lugar, subalit nanatili silang bigo. Dahil sa sinabi ng mga ito, yon ang pinagbasehan ni Carlo para maghanap sa lugar. Sa pagsapit ng takip silim, kasalukuyan na siyang naglilibot sa gubat, maiging naghahanap ng mga senyales ukol sa kinaroroonan ng nasabing kayamanan. Kahit wala na siyang gaanong naaaninag sa buong lugar, nagpapatuloy ang kanyang ginagawang paghahanap na parabang hindi siya nababahala sa mga panganib na maaaring sumalubong sa kanya. Sa pagtungtong ng 6:00, halos wala na talaga siyang makita sa paligid. Ang tanging liwanag sa lugar na yon ay yung gasera niyang dala na merong konting langis. Habang patuloy niyang binabagtas ang looban ng gubat, napapansin naman niyang unti-unti nang nanghihina ang siga nito. Dahil dito, nagdesisyon na siyang bumalik sa kanyang pinanggalingan, pero habang binabagtas niya ang daan pabalik, napapansin niyang para yatang nag-iiba ang buong paligid. Sa isang iglap, naglaho sa paningin ni Carlo ang daang kanyang tinatahak na siya namang labis niyang ikinagulat. Dahil sa pangyayaring yon, pilit naman niya itong sinubukang tuntunin
pero paikot-ikot lamang siya sa buong lugar. Hindi naglaon, nakaramdam siya ng matinding pagod kung kaya't minabuti niya na munang magpahinga pansamantala. Habang nakaupo siya sa ugat ng isang puno, unti-unti naman niyang pinagmamasdan ang pagpatay ng sindi ng gasera hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na yung nawala. Makalipas pa ang ilang minuto, nang akmang tatayo na siya, laking gulat na lamang niya nang may maramdaman siyang animoy nananakbo sa buong paligid. Kahit hindi niya yun nakikita, ramdam na ramdam niyang pinagmamasdan siya nito. Maya-maya pa, pagbaling niya ng kanyang paningin sa kanyang harapan, doon bumungad sa kanya ang pagmumukha ng isang lalaki na merong napakaitim na labi at nagsisitalasang mga ngipin. Habang nakatitig yun sa kanya, dahan-dahan naman yung nag-aangil na parabang isa tong mabangis na hayop. Dala ng takot noon ni Karyo, wala na nga siyang nagawa kundi ang mapaatras hanggang sa lumapat na ang kanyang likod sa katawan ng puno. Nang akmang wala na siyang mapupuntahan, pilit naman niyang kinausap ang nilalang, subalit imbis na sumagot ito, patuloy lang yung nag-aangil sa kanyang harapan. Maawa ho kayo sa akin. Meron ho akong pamilya. May 2 ho akong mga anak. Mga bata pa sila. Lahat yun umaasa sa akin eh. Wala naman ho ako ditong ginagawang masama. Nagbabaka sakali lang ho ako na baka nandito yung hinahanap kong magpapaahon sa akin sa kahirapan. Nagmamakaawang wika ni Karyo. Matapos niyang makapagsalita, muli na namang naglaho sa kanyang harapan ang nilalang na yon at kasabay nito ang biglaan nitong paghawak sa kanyang balikat gamit ang mga daliri nitong 2 beses na mas mahaba kung ikukumpara sa daliri niya. May mga matatalas ding kuko ang nilalang na yon na sa bawat pagsagi nito sa kanyang balat, unti-unti niyang nararamdaman na para ba siya nitong hinihiwa. Maya-maya pa, pagbaling niya ng kanyang paningin sa kinaroroonan ng nilalang, doon niya nakita ang pangkaraniwang muka ng isang lalaki. Nakangiti yun sa kanya habang nakatitig. Natatakot ka ba? Buti hindi mo ako sinubukang labanan. Kadalasan kasi sa mga taong nagagawi rito, kinakalaban ako. Yun tuloy, hindi na sila nakakabalik sa kanilang lugar. Wala ritong kayamanan, Manong. Sino man ang nagsabi sa'yo ng tungkol dyan, niloloko ka lang nila. Baryo ng mga aswang ang nasa lugar na ito. Pasalamat ka kung nakasalubong mo. Dahil kung nagkataong umusad ka pa ng ilang metro, wala na akong magagawa kundi dalhin ka sa aming pinuno. Umuwi ka na. At kahit kailan, wag ka na ritong babalik. Sagot naman ng lalaki sa kanya. Nang marinig naman ni Karyo ang sinabi nito, mangiyak-ngiyak naman siya roong nagpasalamat habang unti-unting naglalakad papalayo. Ngunit nang akmang mawawala pa lamang siya sa paningin ng lalaking yon, bigla naman siya nitong sinunggaban na siyang naging sanhi upang mahulog siya sa isang uka na nasa likurang bahagi ng mga punong kahoy. Pagbagsak niya sa ilalim nito, sakto naman ang paglapag ng kasamahan ng lalaking yon na parabang nag-uusap-usap ang mga ito. Halos inabot din siya ng ilang minuto kakapakinig hanggang sa dumating ang puntong umalis na ang mga nilalang na yon. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, muli siyang pinuntahan ng lalaki upang abisuhan ukol sa panganib na nagbabadya sa paligid. Ayon dito, na kung magagawa naman niyang manatili roon hanggang umaga, gawin na niya. Marami kasing nagbabantay ng mga aswang sa iba't ibang parte ng gubat sa kadahilanang nakatanggap sila ng ulat ukol sa mga taong nagtatangkang pumasok sa kanilang teritoryo. Dagdag pa nito na nakakapangilabot ang parusang ginagawad nila sa sinumang tao
na kanilang mahuhuli. Dahil sa sinabi nito, agad namang tinanong ni Karyo ang nilalang kung bakit siya nito tinutulungan. Ang buong akala niya kasi kapag sinabing aswang, lahat ito masasama na. Nang marinig naman ng lalaki ang kanyang sinabi, napangiti lang naman yun sa kanya habang sumasagot ito ng, "Tao ang tatay ko. Alam mo, napakaswerte mo. Huwag mong sayangin sapagkat malaya kayo. Kami heto, nakakulong sa sumpa ng Panginoon." Matapos naman itong mailahad sa kanya ng lalaki, agad naman yung umalis para ipagpatuloy ang ginagawa nitong trabaho. Si Karyo naman noon, piniling manatili sa lugar na yon, alinsunod sa nais nitong mangyari. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, gustong-gusto niya nang umalis sa lugar, subalit pilit siyang pinipigilan ng babala ng nilalang na kanyang nakausap. Bagaman pakiramdam niya ligtas ang paligid, taliwas naman ang sinasabi ng kanyang kutob. Makalipas pa ang ilang minutong pagramdam, wala nang nagawa itong si Karyo kundi ang humiga sa butikan. Kahit maraming lamok doon, hindi niya na yun pinansin pa, alang-alang sa kaligtasan niya. Sa pagpapatuloy ng kanyang ginagawa, hindi niya napansin na nakatulog na pala siya. Kinabukasan, nadatnan niya ang kanyang sarili sa labas ng gubat, punit-punit ang kanyang pang-itaas na damit. Dala ng labis niyang pagtataka, dali-dali naman niyang tinahak ang daan pabalik sa bahay niya. Pagdating niya sa kanila, agad naman siyang sinalubong ng kanyang asawa na nanggagalaite dahil sa galit. Sinubukan niya paraong magpaliwanag pero walang saysay ang lahat ng bagay na kanyang sinasabi. Naniniwala kasi noon ang asawa niya, naroon siya sa bahay ng kaibigan niya dahil noong nagdaang hapon, tumungo yun sa kanila para sana yayain siyang uminom. Matapos naman yung mapag-alaman ni Karyo, minabuti naman niyang hayaan na lamang ito. Sa isip-isip niya, mas mainam na gano'n ang akala nito kesa naman ipagpumilit pa nitong siya ay tanungin ukol sa mga bagay na totoong nangyari noong mismong gabi. Sa paglipas ng mga araw, tila bang nagkaroon na siya ng matinding takot sa pagpasok sa mga gubat. Iniwasan na rin niyang makinig ng tungkol sa mga istoryang may kinalaman sa mga kayamanan sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili, ilalagay lamang nito sa panganib ang kanyang buhay. Dahil sa bago niyang pag-iisip, unti-unti na ring nag-iba ang oras ng kanyang pag-uwi sa bahay nila. Kung noon, inaabot na siya ng 10:00 sa gubat, ngayon 6:00 pa lamang, nakauwi na siya. Labis namang ikinatuwa ng kanyang asawa ang pagbabago niya ngayon dahil sa hindi rin ito inaakala na magiging gano'n ang pag-uugaling ipinapakita ni Karyo sa kanya. Akala niya, sa ganoong gawain ay tuluyan niya nang maiiwasan ang mga aswang sa gubat. Subalit, tumungtong ang isang hapon, muli na naman siyang pinaramdaman ng lalaki. Tandang-tanda ni Karyo noon, nagluluto siya ng kanilang ulam sa labas ng kanilang bahay nang maganap ang pangyayaring yon. Habang hinihintay niya itong kumulo, bigla naman siyang natigilan nang makarinig siya ng malamig na bulong sa kanyang tenga. Pagsipat niya sa kanyang tabi, doon niya nakita ang seryosong pagmumukha ng lalaki na para bang meron itong daladalang masamang balita. Anong ginagawa mo rito? Gulat na tanong ni Karyo sa nilalang na yon. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman siya nitong inabutan ng isang garapong nababalutan ng telang itim habang sumasagot sa kanya ng, "Kung ayaw mong mapahamak ang iyong pamilya, ikalat mo ito sa pinto at bintana. Huwag ka nang magtanong, sumunod ka na lang. Mamayang gabi ang pag-aani ng aming lahi. Lalagpasan lang kayo nito
Basta siguraduhin mong gawin ang mga sinasabi ko. Matapos nitong makapagwika, agad naman sila nitong iniwan na para bang wala man lang nangyari. Nang makalayo na ang lalaking yon sa bahay nila, dali-dali naman siyang pumasok para itago muna ito pansamantala. Akala niya, niloloko lang siya ng nilalang na yon, pero pagbalik niya sa labas ng kanilang bahay, doon bumungad sa kanya ang mga panauhing bagong-bago sa kanyang paningin. Habang naglalakad ang mga nilalang na yon, pansin na pansin naman ni Karyo na para bang may hinahanap ang mga ito. Hindi niya rin maipagkakaila na hindi yon mga pangkaraniwang tao buhat sa mga presensya nito. Ang iilan sa mga panauhing yon, pasimpleng pinagmamasdan ng kanilang tahanan na para bang meron yung tinitingnan. Dahil sa kanyang mga nasilayan, napilitan naman siyang bumalik sa loob ng kanilang bahay para muling kunin ang garapong ibinigay sa kanya ng lalaki. Pagkakuha niya nito, dahan-dahan naman niya yung binuksan para ipinta ang laman nitong langis sa pinto at bintana ng kanilang tahanan. Habang pinapahid niya ang likidong yon, pilit naman niyang pinagtitiisan ang halos hindi katanggap-tanggap nitong amoy. Maya't maya na rin ang pagreklamo ng kanyang asawa pero hindi niya yon pinapansin. Bago pa man sumapit ang takip silim, nagawa ng mapuno ni Karyo ang bahay nila ng langis na ibinigay nito. Pagpasok niya noon sa loob bitbit ang kanilang ulam, agad naman siyang nakatanggap ng suntok at tadyak dahil sa hindi kaaya-ayang amoy na umaalingasaw sa loob ng kanilang tahanan. Ano na naman ba ang ginagawa mo, Karyo? Nababaliw ka na ba? Bakit mo pinahida ng mabahong putik ang pinto at bintana? Makakatulog ba tayo niyan mamaya? Mag-isip ka nga. Galit na wika ng kanyang asawa habang sinusuntok siya nito. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, wala na siyang nagawa kundi ilahad dito ang totoo. Naniniwala si Karyo, yun na lamang ang nag-iisang paraan para sila'y magkaintindihan. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, nang magkaroon na siya ng lakas ng loob para magsalita, doon na niya inilahad sa kanyang asawa ang tungkol sa nalalapit na paggapas ng mga aswang sa mga pagkain nito. Dagdag pa ni Karyo na sasalakay yun mamayang gabi sa kanilang tahanan at ang tanging paraan na lamang para makaligtas dito ay ang pahida ng langis na yon, ang kanilang bahay. Hindi pa ako nababaliw. Alam ko kung anong ginagawa ko. Sa ngayon, wala akong ibang hinahangad sa'yo kundi ang pagtitiwala mo. Tiisin nyo lang yan kung ayaw nyong mamatay. Isang gabi lang naman. Bukas niyan wala na yan. Pagtatapat ni Karyo sa kanyang asawa. Dahil sa sinabi niya, agad naman siya nitong tinanong ng may pagdududa ukol sa mga nalalaman niya. Nang marinig naman ni Karyo ang sinabi nito, doon na niya inilahad ang umpisa ng kanilang pagkita ng nilalang na nagbigay ng langis sa kanya. Pinabulaanan niya ring nakipag-inuman siya noong mismong gabing yon dahil aminado siya noong naligaw siya sa gubat. Dagdag pa ni Karyo na kung hindi dahil sa lalaking tumulong sa kanya, maaaring ilang araw na din siyang nawawala. Mariin niya ring inilahad dito na noong una, hindi naman talaga siya naniniwala. Pero nang masipat niya ng malapitan ng nakakapangilabot nitong pagmumuka, doon na siya tuluyang nagtiwala. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, ramdam naman niyang nagagawa na niyang makumbinse ang kanyang asawa. Hindi naglaon, napilitan niya na rin yung maniwala sa kanya. Matapos ang kanilang pag-uusap, minabuti na nilang isarado ang lahat ng bintana ng kanilang bahay para makapagpahinga na. Sa iisang silid lang din sila noon natulog, dala ng kanilang takot at labis na pagkabahala. Pagtungtong ng 9:00 ng gabi, habang tahimik na natutulog ang kanyang pamilya,
bigla naman siyang napabalikwas sa kanyang hinihigaan matapos niyang makarinig ng animoy isang malakas na pagkumpas ng pakpak sa itaas ng kanilang bahay. Pansamantala yung lumapag sa kanilang bubong at hindi naglaon, narinig na naman niya yung lumipad papalayo. Dahil sa ingay na yon, agad namang nagising ang kanyang mag-iina. Pag-upo nito sa higaan nila, inabisuhan niya yung huwag maingay nang sa gayoy akalain ng mga nilalang sa itaas na natutulog na sila. Maya-maya pa, muli na naman silang nakarinig ng ganoong tunog, subalit sa pagkakataong yon, nag-aangil na ito. Habang patagal ng patagal ang kanilang ginagawang pagramdam sa buong paligid, napapansin na nilang hindi lang sa himpapawid ng gagaling ang mga aswang. Siguradong sigurado noon si Karyo, maraming mga nilalang ang dumaraan sa kanilang bakuran. Dala ng kanyang kuryosidad, naglakas loob siyang silipin kung ano ang mga nangyayari sa labas. Sa pagdating niya noon sa kanilang sala, dahan-dahan naman siyang humiga sa papag para pagmasdan ang mga ito. Paglikha niya ng isang maliit na siwang sa dingding nila, doon niya nasilayan ang mga aswang na mabilis na naglalakad. Bawat isa sa mga ito, merong mahabang mga paa na animoy yon ang nagpapadali ng kanilang paglalakad patungo sa pupuntahan nila. Maya't maya rin ang pagsilay niya sa mga aswang na merong daladalang mga batang tulala at bumubula ang mga bunganga. Sa puntong yan, doon niya napagtanto, tunay nga ang sinabi sa kanya ng lalaki. Kahit alam niya sa kanyang sarili na walang mangyayari sa kanila, hindi pa rin niya maiwasang makaramdam ng kaba, gawa ng sa isip-isip niya, papaano kung hindi niya yun sinunod? E di sana, sa mga oras na yon, pinagpipistahan na rin sila ng mga aswang. Halos hindi nga niya maisip kung saan dadalhin ng mga ito ang mga nakuha nitong biktima. Ayon sa kanya, tumagal ng humigit sa 10 minuto ang kanyang mga nakita bago ito tuluyang nawala. Yung mga aswang na kanya ring nakita, hindi na niya mailarawan dahil sa paiba-iba nitong mga anyo. Dagdag pa niya na, meron din noong lumapag sa mismong bakuran ng bahay nila na isang aswang na gawa sa balat ang pakpak. May balahibo rin yun sa leeg, tapos 2 ang dila nito. Ilang beses yung nagpabalik-balik sa kanilang tahanan na parabang hindi yun kumbinsido ukol sa langis na inilagay niya rito. Naniniwala si Karyo na maaaring ang nilalang na kanyang nakita noong mismong gabing yon ay ang pinuno ng angkang nananalasa. Sa lahat kasi ng aswang na kanyang nakita, tanging yun lamang ang merong bukod tanging kaanyuan. Ayon pa sa kanya na, nagtatangan din yon ng kakaibang enerhiya na halos ikakalas na ng kanyang sariling wisyo. Sa pagsapit ng hating gabi, doon pa lamang sila tuluyang tinantana ng nilalang na yon. Pagkumpas nito ng malalapad nitong mga pakpak, agad din naman yung lumipad papaitaas hanggang sa hindi naglaon, tuluyan na lamang yung nawala na parang bula. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, minabuti naman niyang bumalik sa kanyang asawa para ipagsabi ang tungkol sa mga nakita niya. Dala ng kanilang takot, hindi na sila noon nakatulog hanggang umaga. Pagputok ng araw, agad din namang kumalat ang balita ukol sa iilang mga batang nawawala. Napag-alaman din noon ni Karyo na yung nagyaya sa kanya noong naligaw siya sa gubat ay kasama ring nawala ng anak nito. Bagaman lubos siyang nalulungkot sa mga nangyari, wala naman siyang magagawa sa kadahilan ng isa lamang siyang ordinaryong tao. Nais niya man sana noong tumulong, pero yung iniisip niya ay yung kanyang pamilya. Lubos din kasi siya noong nababahala na baka kapag inilahad niya ang tungkol sa kanilang mga nakita, maaaring sila ang puntiryahin ng mga nilalang na yon. Ayaw naman niya yung mangyari, lalo pat kahit papaano, nag-aasam din siya ng mabuhay ng matagal.
Sa paglipas ng mga araw, patuloy pa rin yung hinanap. Subalit, pagkaraan pa ng ilang linggo, unti-unti na ring nawala ng pag-asa ang pamilya nito hanggang sa tuluyan na silang sumuko. Maraming usap-usapan ang kumalat ukol sa pagkawala ng kanilang mga kababaryo pero walang nakapagpatunay nito. Taon pa ang lumipas, naibaon na nga sa limot ang tungkol sa mga nangyari noong mga panahong yon. Pero alam nyo ba, kahit ulyanin na itong sikaryo, nanatili pa ring sariwa sa kanyang alaala ang tungkol sa nakilala niyang mabuting aswang, ang siyang nagbigay sa kanya ng langis ng aswang kontra aswang. Okay, opinyon ko sa kwento. Parang medyo kakaiba yung nangyari dito kay Karyo, no? Kasi unang-una, hindi naman niya kilala yung aswang. Hindi rin siya kilala ng aswang. Bakit siya tinulungan? Diba? Yun lang yung medyo naisip ko rito eh. Kasi kung tutuusin, ang sabi nga ng aswang, diba, na parang pag may nilagpasan ka na linya o umabot ka sa linya na yon, parang pagitan yata ng teritoryo nila at saka nung labasan, eh walang magagawa yung aswang na yon kundi ibigay siya sa pinuno. Nagkataon naman kay Karyo na hindi pa siya umabot doon sa nasabing boundary na yon. Pero yun nga lang yung tanong ko, no? Bakit kaya siya tinulungan ng aswang? Dahil ba tao yung tatay nito tapos alam niya rin pakiramdam ng pagiging isang tao? Diba? Pwedeng ganun eh, no? Kasi wala akong ibang makitang dahilan kung bakit kailangang iligtas tong si Karyo. Kasi kung ako nasa sitwasyon ng aswang, ibibigay na kita sa pinuno namin, bakit pa kita tutulungan? Tapos nagkataon naman na papalapit na yung gapasan nila ng tao, binigyan pa siya ng langis na pangontra sa kapwa nito aswang. Diba? So medyo na-weirdohan lang ako sa mga nagiging kaganapan, pero overall, sobrang ganda ng kwento na to kasi bihira yung mga ganito na hindi naman magkakilala, magkaiba ng lahi, pero nagtutulungan. Yun lang yung nakita kong pinakamagandang parte ng kwento na to. Pero overall nga, sinasabi ko sa inyo, maganda tong kwento na to. Pero kayo pa rin, kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang, hanggang sa susunod na kwento. Salamat.